Huwag mag-loading. Mr. Jadine Vlog, Migalab shout out. Road to Go Vlog. Hi lang mga lalabs. Migalab shout out. Wala tayong live kanina umaga kasi walang internet. Ayan, Migalab shout out. Mr. Jadine Vlog. How are you lalabs? Ayan, 2 million Migalab shout out. Ito lang, ayusin ko lang ito mga lalabs. Wait lang. Ibig ko sa'yo. Mr. Jadine, Migalab shoutout lalabs. At gabi. Kalayo. Try lang natin mag-live ng ganitong oras. Kasi pag Friday walang nag-building. Text kahit saan. Loud praise lalab, Migalab shout out. Loud praise. Ayan, good afternoon everyone. Roger TV Vlog, Migalab shout out lalabs. Ngunit lobat ka, lobat ang pag-ibig mo. Sa isip mo. Ayan, Migalab shout out, Love Praise and Roger TV Vlog, lalab Migalab shout out. Kumusta ka? Roger TV Vlog, lalab Migalab shout out. Ayan, 5 million in the house, Migalab shout out mga lalabs. Ayan, good afternoon everyone. Try lang ni host mag-live ng ganito. Kasi chinek ko naman walang welding. Ayan, pag Friday walang welding. Ayan, 5 million in the house, Migalab shout out. Loud praise, how are you? Okay naman po. Ayan. Hello everyone, nice to meet you everyone. Hag. Kayo po, kumusta din? Ito lang lalabs, okay lang. Maganda pa rin.
Ay, ganun. Rodi Raheta, 12:39 a.m. Central Time from Rodi Raheta. Rodi Lalab, Migalab, shout out. Lee Songson, how are you, my friend? Ako lamang iiwan. Birmingham Lalab, Migalab, shout out. Ay, ganun. Kaya lang ganito, bakit ganun? Musta ko sa tamsak, Lalab, salamat sa patamsak mo, Lalab. Thank you. Kumusta ka na, Lalab? Herminia Sakyak. Na inalay ko sa'yo. Bago. Sino ka? Siyang marunong magmahal. Malas na iwan. Dahilan. Sino ka? Herminia Sakyat, on the way na ako sa bahay mo. Chen, Migalab, shout out. Kuya Chris Kitchen. Ayan. Migalab, shout out po. Lalab, Migalab, shout out. Kuya Chris Kitchen. Patamsak po sa premiere. Ay, may premiere ka, Lalabs. Ikaw, Lalab, Herminia Sakyat, may premiere ka rin, Lalabs. Sige, Kuya Chris, tamsakan natin yan, Lalabs. Beautiful plants and pretty weather, Lalabs. Ayan. Tamsak na, Lalabs, sa bahay mo. Ayan. Tamsakan natin yan, Kuya Chris. Ayan. Make the chicken thigh and barbecue sauce. Wow. Dati man tayong dikit, Kuya Chris, sa main channel, Lalabs. Kuya Chris.
Di mo pinapansin. Ayan, salamat lalab sa paharang. Loud Dan from Herminia Sakyap. Kunin ko lang lalab isa kong mobile lalab sa. Isang mobile kunin ko lang. Maraming salamat sa pagpinos. Ayan lang ano man lalabs. Try lang natin mag-live ng ganitong oras. Ayan. It's Anakapin. Pag-ibig ko sa'yo. Tamsak dating dikit from Herminia. And Kuya Chris dating dikit sa'yo si Madam Herminia. Miguel Love, shout out po Kuya Chris Kitchen from Loud Praise. Ayan. Ramdaman ko. Di na magkita. Tatampo. Dan sa masarap na mushroom host. Ayan lalab, salamat. Ate. Welcome host. Kanina nag-live, wala kasing internet. Ayan, Madam Mary Rose. Good afternoon, Madam. Try lang mag-live. Ang ganito. Ayan, Madam Mary Rose, Dragon Fruit. Nagbaba ng bahay. Herminia Sakyap, sis, Miguel Love, shout out. Maybe sa iba. Di pala. Pala.
Kuya Chris, nandito ka pa ba Kuya Chris? Wala na si Kuya Chris. Madam internet, Malaga, maganda ka. Tama. May paano pa si Madam, pabiro ah. Siyempre, kailan lagi tayo nalimutan. Madam Mary Rose, buntis ako. Ayan, 12:51 a.m. Central Time. From Rodi Raheta, Miguelab shoutout. In the house, thank you so much. Naiisip kita. Agoy. Opo, Madam Mary Rose. Lalabas siya ng February. Lisongson Lalab Miguelab shout out. Lisongson nagbaba ng bahay, Lisongson. Lalaka. Magsinta. Cinta. Tamdanos. Ayan, Lalab Vlogs, Miguelab shoutout, Lalabs. April, salamat Lalab sa iyong patamsak. Ayan, 4 million in the house, Miguelab shoutout. Lalab April, salamat sa patamsak mo, Lalabs. Pahit naman po ng aking premiere po. Anong oras? Patamsakan natin yung premiere. 3 hours. Tamsakan natin yung premiere. Madam Meros, may premiere ka, Madam? Panuorin mo natin. Tamsakan ko yan, Lalabs. Yan, Lalab April. Madam Meros, nandito ka pa po, Madam Mary Rose. Wala na. Patamsak naman ako mga Lalab sa premiere ni, ni April Vlogs.
Itamsakan ko na ito talaga. May magkakaroon na po siya ng bahay sa NHA dito sa amin, host. Itong premier ko, God bless po sa lahat ng tumulong. Ayan. Hindi pa ba nag-message sa'yo si ano? Hindi kasi siya nag-message eh. Ano ba to? Si Jers21? Hindi pa siya lalab nag-message. Next video ko naman, host, sa may cancer na naman na bata. Ayan, galing naman ang content mo. Dapat lalab, ano mo na yun sa page mo? May page ka ba? Minsan kasi mas maraming nanonood sa Facebook. Sa Facebook, di ba? Para may dagdag. Wala pa akong FB page. Gawa ka lalabs ng FB page. Sayang din yan. Mag-upload ka rin doon. Ang piso. Ikaw lang mag-isa may taga-video ka? Wala pa akong, ayan, Lisungson, nagbaba ng Lisungson. Ayan, 8 thumbs up, thank you so much. Miss na miss kita. No contact, ngunit lobat ka. Lobat pa ba? Pamangkin ko lang sa taga-video ko. Ayan, meron ka palang taga-video. Sana all. Bye-bye. Ayan, Madam Erminia, nasa bahay mo ako, Madam, ha? Erminia Sakyap. Beautiful plants and pretty weather. Ayan. Yan, lalags. Erminia on the way po from Yan, lalabs. Dikit ko to sa'yo. Madam Erminia Sakyap. Panoorin ko muna to, Madam, ha? Ganda ng view. Ikaw, sinta, dati-dati, second lang, kahit saan. Wow, nice. Ayan. Kontak, ngunit lobat ka, lobat pa ba? Ang pag-ibig mo, load pa ba? JB Guitar Lalab Tutorial, mega live shoutout JB. Patamsak ko mga lalabs na nakapin po, mga lalabs, nakapin po. April Vlogs premiere 6 p.m. JB Guitar nagbaba ng bye, JB Guitar. Dating hindi kita ako kay Hermenia, ayan, Vlogs. JB Guitar on the way po from April Vlogs. Kumusta ka?
Ayan, 2 million Mega Love, shout out. Kumusta ka? Kumusta ka? JB, meron ka bang mga alagad lalab, JB? Ulit tayo lalab kahit 5 lalab, JB guitar lalab. Tatlo lang kasi, dalawa na lang bago mag-50, ayan. 8.84. 3,807, 48. Dalawa na lang, mag-50 na ako. Yun ka bang alagad, JB? Kahit 5 lalab, JB, palit tayo lalabs. Kay nakikita sukway layan ko. Ayan, 3 million in daos, Miguel Love, shout out, 3 million. And mga lalab, baka meron kayong mga alagad dyan, mga lalabs. Pwede kayong mag-barter dyan. JB Guitar lalab, may extra banana ka ba? Ikaw lagi. Malimutan. Ang laman. Isipan. Kung makatulog sa kakaisip sa'yo. Love kay ano mga lalabs? Madam Prexy, may shoutout po ilo lalabs. Hindi ka madam naka-live, di ba ganitong oras yung live mo? Ayan. Tamsak dan, Madam Prexy Joy Lazada, may live shoutout po madam. Yan, salamat po madam sa iyong patamsak. Laki na rin pala ng bahay ni JB Guitar. O, malaki na bahay niyan. Matagal na yan siya. Malaki na bahay niyan ni JB. O, malaki naman, mas malaki yung from Pearl Vlogs.
Yung premiere ni April, mga lalabs. Update lang ako kay Lolo, kaya ako nag-live ng oras. Yung live ko talaga 7:30 AM ng umaga. Ayan. 7:30 AM every day. Assalamualaikum, love. Ayan, Muhammad Lalab, Miguel out. Muhammad El Hindi, Lalab, Miguel out. Shout out. How are you, my friend? Walaikum salam. Nakakaisip sa'yo. How are you, Muhammad? Mahal. Muhammad El Hindi, thank you so much, Lalab. Give thumbs up to April Vlogs. Ayan. April Dan. Ayan. Second premiere. Taytay Channel, Miguel shout out. May premiere ka, Madam Prexy. Premiere, tingnan natin yung second premiere mo. Taytay Channel, Miguel shout out. Muhammad, hello. Lalabs, how are you? 5 days. Sige, Madam Prexy, tamsakan natin yan. Tamsak na, Madam, sa iyong premiere. May premiere po si Madam Prexy. Ayan. April Lalab dan si Madam Prexy ang Lalabs. Taytay Channel, hello, Lalabs. How are you? Ayan. Ayan, patamsak pa ako nakapin, mga Lalabs. May premiere din po ako nakapin. Doon muna tayo sa may premiere. Tamsak na, Madam Prexy, sa iyong premiere. Taytay Dan, ayan, from Prexy Joy. Patamsak kapin, mga Lalab, may premiere po ang nakapin. Ayan, Madam Prexy, 10 tamsak. Salamat, host. Ayan, maraming salamat din. Prexy Joy Dan Sukli po, tamsak rin sa premiere mo. Ayan. Taytay on the way from April Vlogs. Yan, Madam Prexy. Finger fries, eggplant recipe. Wow. Sarap na, tapos may ketchup. Taytay on the way from April Vlogs. Radyo. Syota mo. Ayan, Madam Prexy, tamsak na, Madam. Shout out para balikan from Prexy Joy. Ayan. Shout out nyo si Madam Prexy kung nagdikit kayo, mga Lalabs. Ayan, salamat, Madam, sa iyong paharang. $1 million, Miguel Love, shout out. Ayan, 1 million. Nakalain mo, may 1 million pa akong nanonood. At least may 1 million.
Andito kami. Salamat Lalab, salamat April. Nakalagay 1 million tapos andito naman kami, daya ni Lolo talaga. Tuloy. Idol ko. Weh, ayan. Ayan, Neperlalab, thank you so much. Ayan, nag 3 million naman kahit papano. Narinig ata ni Lolo yung sinabi mo, April. Harang pa, ayan, harang, madam. Mr. Renz TV Vlog, mega live shout out, Mr. Renz. Ayan, Mr. Renz TV Vlog, mega shout out. Mr. Renz. Repairing new house, grabe, mapapaw ka talaga sa ganda, amazing. Ayan. Ayan, Mr. Renz, sa bahay mo, may harang. Rino, mega live shout out, lalabs. Hoy. Rino po sa mega live shout, tamsak guwapa. Kumusta ka na, Rino? New upload. Ayan, sige, panood natin yung new upload mo yan. Rino, kumusta ka na, Rino? Panood natin yung ano mo, yung new upload mo. Anong new upload yan? Ito may sakit na. Ba't ka nagkakasakit, Lats? Kawawa ka naman. Nakailata ka lang. Hindi ka pumasok. Yeah, from Prexy J Lazada. Ayan. OTW Rino. From April Vlog. Stream in the house. Thank you so much. Rino on the way daw, lalab on the way. Patamsak naman ako sa premiere na nakpin mga lalabs. Ayan, Rino, panoorin natin yung video mo. April, sige lang. Ang sarap naman ito, healthy foods. Yan, tama. Ganito dapat yung ina-upload mo, Rino. Healthy foods tips sa may mild kidney infection and flame. Ayan, Rino. Nagdabolo na rin sa'yo, April. Ayan, Rino, ha. Dito kasi sa Pilipinas, napakamahal naman ng mga bilihin. Samira Chuchay Backyard Garden, lalab, mega love, shout out, Samira. Yan, Rino, yung new upload mo, lalab, ha. Dapat ganyan upload mo. Hindi yung mga rated SPG. 18.3K. Samira, lalab, mega love, shout out, lalab, how are you? Ayan, Rino, ha. Oh. Ano ba to? Apple, then cucumber, then grapes, then peras. Peras ata yan. Harang from Rino, lalab, Rino, salamat sa paharang mo, lalabs, oy. Ngayon. Rino po sa wow, building na pala siya. Dan Bell all po ako sa iyo from April Vlogs.
Dito lang. Ayan, Madam Prexy, salamat. Sige lang po, sige lang. Ayan, 2 million Miglab Shout. Jesus, Kasampagita Vlog Lalab. Good afternoon, Lalab Kasampagita. Ayan. Good afternoon, mga lalas. Merienda time. Sino? Ayan. Ayan, salamat, Lalab, sa iyong patusok. Ayan, may new upload si Rino, mga lalabs. Pin kita, lalabs, si Rino. Wait lang. Sana yung ano mo. Patamsak naman ako, lalabs, sa video ni Rino, mga lalabs. Ayan yung new upload ni Rino. Good afternoon, host. Have a good day. Ayan, lalab. Thank you so much, Kasampagita, lalabs. Kumusta na ba yung bahay mo? Nangingisda ka ba, lalabs? Merienda time, alas ng hapon. Ayan, oh. Philippine time, 15:18. Ay, Samira. Samira Chuchay, Backyard Garden, Lalab, Migalab, shout out. Nakikita. Layan ko. Ang iyong ganda. Ha? Ito, kay mama. Ang gusto na. Sara, pera mo. Di ikaw lang. May bibili lang, mga lalabs. Meron tayong extra work. Meron tayong extrang business. Kung tayo kita dito sa YouTube, kita tayo sa ibang sa ibang bagay. Kung makatulog sa kaisip. Kuya, ay pagbalik mo na, baka di mo ibalik yung isang litro pala. May bumili 1 litrong gasolina, mga lalabs. Tayo nagbebenta ng gasolina. Nulian mo na, ma? Di ba 1 litro kinuha niya, ma? Ibalik pa man na to. Pag di siya bumalik, bahala siya. Dansan kapin. Ano kipaidi? Kira kinukuha niya, ma? Kipay kidi. Oh, jeez. Bukan baga, oh. Jeez. Tapos lalaki. Yan, tinapon mo talo ulit. Ay. Kinibanda ng kutal, hindi ko gusto. Harang, ho. Sampagita on the way. Ayan, from Reno. Ayan, mga lab, meron tayong extra kita. Ay, may bumiling gasolina, oh. Sa sunod na bili, baba na yung gasolina ngayon, hindi pa. Kasi yan pa yung huling nabili nakaraan. Ayan. Sampagita on the way from Reno. Ayan, 2 million Migalab, shout out, mga lalabs. Nagbibinta ko, mga lalab, ng gasolina. Extra kita na rin yan, mga lalabs. Kung wala tayong kita dito sa YouTube, walang sweldo, gumawa tayo ng paraan para kumita sa ibang bagay.
Ay, malab kita ko sa gasolina. May kita si host. Ayan. Kahit pa paano, meron pa rin tayong kita. Ayan. Gasolina mga lalab sa kasa load. Ayan, Sampaguita on the way. 6 million in the house. Migla live shout out. Madiskarte si host mga lalaw eh. Sana all kumikita. Oo, Reyno Lalads. Minsan walang kita sa YouTube. Gawa tayo ng ibang pagkakitaan para tayo may pambayad ng internet. Minsan walang kita sa YouTube. Walang sweldo. Ayan, 6 million mega live shout out. Thank you so much sa 6 million in the house. Buti si host, wala kang boyfriend kasi mauubos siya ng boyfriend mo. Pambili ko yun ng pagkain ng pusa ko, Reno. Pambili yun ng buhangin. Magkano ang buhangin? 300. Yung pagkain niya, yung 1 kilo, 190. Oh, di ba? Meron tayong pangkabuhayan. Kailangan madiskarte kayo mga lalags. Huwag kayong puro asa-asa. Walang mari pag walang diskarte. Ayan. Reyno lalab, ganyan talaga lalab. Kailangan madiskarte tayo. Reyno Dan, at least sa boyfriend mo, kakainin ka rin nun. Hoy, Reyno, anong kain yan? Ang init-init. Init-init ng kain na yan. Ayan, 4 million mega live shout out. Tantadadan. Ayan, 3 million mega live shout out. Hoy, Rino, December 1. Magpapagames ako sa baka gusto mong sponsoran kahit 200 pesos lang uyo. Hoy, sa December 2023. December 23 yung ko, pag-games. Ano ba? Baka kahit 200 lang, Rino, oy. Sponsoran mo ko, Rino, oy. Bili ka naman, Rino. Ayan, Rino. Sabi niya, ano ba daw? Ano ba? Sige, sige. Sa nag-edit na ako pang magpa-entry ako sa December 1. 200 lang, Rino, oy. Magpapa-games tayo. 500 pesos. 500, 300, 200, and merong load. Ganon. Dan. 4 million mega live shout out. Saka kaisip. Add mo ako sa FB. Ano ba yung FB mo, Reno? Para ma-miss kita. Bigyan kita 1K. Ano ba yung FB mo? Saan pa naman ako magpapa-enter December 1? Hindi ko pa, papalitan ko pa yung yung thumbnail. Ano ba yung FB mo, Reno? Harang from Reno. Ayan, LS, 9 p.m. Pinas time. Daan-daan po. Sukot isipan. Ano FB mo, Reno? Kakaisip sa'yo. Ayan, 4 million in the house. Basta, paano nga kita i-add? Anong pangalan mo? Reno Upusa, ganun. Reno Upusa sa FB. Sige, add kita mamaya. I-search ko yung pangalan, baka marami kang kapangalan. Mamaya add kita. Mahal. Ayan, 2 million in the house. Miguel Love, shout out, 16 thumbs up. Thank you so much, mga lalabs. Mamaya, Rino.
I-add kita. Nag-iisa lang akong artista, wala. Nag-iisa lang si Reno. Ayan, 4 million in the house. Thank you so much. Ay, ay, ay. Meron pa akong isang sponsor na nakuha. Si Jars. Dalawa na kayo, Reno. Ayan, 4 million. Thank you so much. Ayan, 5 million in the house. Mega love shout out. Sa ano na pa ako, December 1. Ayan, 6 million in the house. Pa-Gcash tayo, Gcash. Sa ano? Before Pasko. Reno po sa Indie Film Writer Director yung naka-highlight sa FB ko. Sige, isulat ko nga para ano. Kailang ako. Samira Lalab. Ayan, mega love shout Lalab Samira. O na mamaalam. Ayan, 5 million. Thank you so much mga lalab sa inyong mga support dyan. Pagpalain tayong lahat ng Panginoon. I-bless tayong lahat. Ayan. 1:27 a.m. Central Time from Rudy Raheta. Ayan, thank you so much mga lalab. God bless. Rudy Lalab, please watch on the pin Reno Pusa. Ayan. Mo siya. Ayan, 5 million in the house. Thank you, thank you, thank you. God bless. Mamahal. Kuring binubuhay. Ayan, palablab po ako nakapin mga lalab. Nakapin po, Reno po sa pa-watch naman po sa kanyang video harang. Ayan. Reno, salamat sa paharang mula, lags. Dahil sa'yo. Ayan mga lalab, maglablaban po tayo, maglablaban. Ayan lalab, salamat paharang mo. Rodi Araheta Dan from Prexy Joy. Lalab, Rodi, lalab. Learn Quran with me. Mega love shout out. Learn Quran with me. How are you, my friend? My friend, Learn Quran, thank you so much. Ayan, Learn Dan from Prexy Joy Lazada. Learn Quran with me, lalabs. Madam Prexy, split lang mo. Sige lang, lalab, sige lang. Sige lang, Reno. Ayan, 5 million. Thank you so much. Para lang sa'yo. Kailangang mangamba. Ibig ko sa'yo.
at gabi. Hello. Ayan, 2 million in the house. Thank you so much. Still here sis host from Kasampagita Vlogs. Anong petsa na ba ngayon? Ano? So, natin yung date. Sa ano lalas, magpa-entry ako Kasampagita. Ngayong December 1. Ayan. Magpa-games tayo siguro sa mga December 22. Anong araw ba yun? Nakahanap na tayo ng 2 sponsor. Pa-Gcash. Na-miss kita. 25 na pala ngayon. Ibig mo. Sa Thursday pala, December 1 na. Line palablab nyo upload. Line Coran lalab. Palablab naman si Prexy Joy. Lalab, si Madam Prexy Lalab already connected to your channel. Kindly return to her, Lalab. Thank you so much. Sure sis host. Ayan, from Kasampagita. Sa... Para bang agita. And Madam ano Herminian Premier mga lalags. Ayan po yung nakapin na-premier mga lalab, naka-premier. Ayan, naka-premier po mga lalabs. Support po natin yung nakapin mga lalabs, nakapin. Ayan, ongoing premier po ang nakapin mga lalabs. Ayan, tapos na yung kanyang premium shirt lang.
Pagmamahal, inalay ko sa'yo. Lang nagbago. Sino pa? Di alam ang dahilan. Sino pa? Marunong magmahal. Siyang madalas na iwan. Di alam ang dahilan. Alay ko sa'yo. Na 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 na. Tay Channel, ayan, nagbaba po ng bye kay Tay Channel. Lablabin po natin Tay Channel. Di mo pinapansin. Dansa nakapindos. Ayan, lalab, salamat lalabs. Kanina love kay Vlad ha, o kay Tay Channel. Di mo pinapansin. Ayan, Tay Channel, I'm watching your video lalab. Tay Channel, you have ads lalabs. Tay Channel. Ayan, Tay Channel is still watching your video lalab. Dansa nakapin lalab, maraming salamat lalab, maraming salamat.
Tay, I'm watching Lalabs your video. Ayan, Lalab, Herminia Sakyab. Ang short naman, Lalab, ng ano mo na. Yung premier mo ang ikli. Magtitiis ako. Ayan, Lalab, salamat sa iyong paharang, Lalab, Herminia Sakyab. Daman ko. Ayan, maraming salamat sa support sa premier ko at God bless. Ayan, Lalab, God bless you to, Lalabs. Ingat ka palagi dyan. God bless you to, Lalabs. Alala. Tayo'y di na magkita. Tatampo. Laudinos at maraming salamat. Sige, Lalab, thank you so much. Ayan. Hindi natin ibalik ang tamis ng pag-ibig. I will connect. Tay channel, I'm gonna connect. Umibig sa iba. Akala. Nagdurusa.
Dan nasa nakapin si host. Lalab, salamat lalab. Kasampagita. Ayun mga lalab, gumagawa ko ng mga lalab. Para sa entry ko yan sa December 1. Magpapagames tayo. Ang aking first prize is 1K. Mga ganun mga lalabs. 1K. SSC lalab Mingalab, shout out. Natin yung date mga lalabs. Calendar.
Next. Ikaw sinta. Salamat sa patamsak mo, lalabs. Kumusta ka? Kumusta ka? Ganda naman news. Ayan, lalab, salamat. Boy FW by Gloria. Ayan, lalab, maraming salamat sa iyong patamsak. Sa isip mo pa ba? Kumusta ka? Kumusta ka? And mga lalab, thank you so much mga lalabs. Anong oras na ba? Nag-update lang tayo kay Lolo. Ha? Lapit na mga alas 4. Time check. Nakikita. Suko ay ang ganda. And mga lalabs, 4 o'clock na po. Nag-update lang tayo. Out na. It's supposed to be mga lalabs, yung aking live po talaga is 7:30 AM everyday po yan. Yan, hindi po kasi ako nakapag-live kanina umaga kasi walang internet. So, Michi Bulalab, how are you my friend?
I will end my live, Lala, but tomorrow morning I have live. Same time. Did you remember if you come early, Lalabs? Michibu? Tomorrow I have live. Ayan, 7:30 a.m. Philippine time. It's every day. Ayan. Michibu, my friend, thank you so much. God bless everyone. So now I'm gonna end my live. Thank you so much, mga lalabs. Bye-bye.